Dinagsa ng mga residente ng Balungao ang brainchild project ni Governor Amado Pogi Espino III na Kalinisan Karaban. Sinimulan ito kasabay ng programang Kalusugan Karaban kung saan dinaluhan ito ng kanyang asawa na si Espino at tatlong board member na sina Board Member Noel Vince, Board Member Salvador Perez Jr. at Board Member Jose Peralta. Dumating din sina Mayor Maria Teresa Peralta at Vice Mayor Philip Peralta. Formal na sinimula ng Kalinisan Karaban matapos ang talumpati ni Governor Espino. Ating nga programa apo ang talong atawon no September. Agtaytayak manan minayo na mi paiti Kalinisan Karaban. Gatangan mi ti plastic yo apo pero hanga kwarta tiited mi. Tiited mi bayad mi bagas. Load. Anya pa iti rajay sardinas at dati truck ijay makamu kayo agpilin. Dala ng mga residente ang kanilang mga plastic na basura kung saan titingbangin ito at pwedeng ipalit sa mobile store na may lamang school supplies at pagkain. Nasa higit 640 kilo ng plastic na basura ang nakolekta ng Kalinisan Karaban sa Balungao. Layon nitong solusyonan ang problema sa basura ng lalawigan at sa ganitong paraan, mas mapapanatili pang malinis o maganda ang probinsya ng Pangasinan. Para sa Capital News TV, Edward Ginto.